بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبينا المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga luksami, mga pagaremi, mga babayami, mga wataami, kapapantagan, dir kami imanto di mamakinag sa aking ka-estisyon tanwa di iski 95.5 FM. Panintano si ikwallah, so pangasasakit sa aking kaya gawi napakabagan siran wallah, bulungan siran wallah, na sumiyang wapat sa aking kaya gawi mga bangsantan na relaan siran wallah, baluin wallah so kuburiran na surmi o kasurgaan na ay mala na pamakasun siran wallah si usurga. Gupanganin tanong si ikwallah, baluin tanong yan ng mga pagtao, di inyan di pamakinag ng sukatero sarta pugnutan yan sumapyaw. Giyang gaya programatan wa inang kasi kumasa apan dapat si kumapita na madakala di tanong si di mapamagusay, pagin ka ang tanong sumasa tanong nagudi tanong di pampandapatan so kapitatan. Na ayin niya man tuwa pag-usena kan naging atharul iman fil haya. Suraradu parateya siko kawyag-yag manusia. Anto na ang mga day irarad o parateya siko Allah siko di tadi kapagintaw sa gin kaya dunya. Si tanwanan na inabat sa gin kaya kitabi Abdurrahman bin Nasr as-Sa'di at Tawdih walbayan li sajaratil iman. Aging kaya gugudun tanu mga rarad o paratiya si Allah si kapagintaw o manusia. Aging kaya paratiya si Allah na andad ni kataguin si puso na madakala gunan yan, madakala balin yan, madakala balin yan si di tadi kapagintaw sa gin kaya dunya. Paganirun abalin yan natigan na yamna'ul iman wal abda min al-uquf al-mubiqat al-muhlika. Gin kaya parateya matatago si puso titu parateya manapan nakaparateya na kesaparan yan. So odepan siku kakita luka siku mga alaado sa apakabinasa pakamurala. Kerentanian siku kakita luka ta kapanggal bekata saging kutudusa ang mga ala sabab siku kabagru parateya siku Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiru matalul iman wa مثل المؤمن ومثل الإيمان كالفرس المربوط في أخيته يجول ما يجول ثم يعود إلى أخيته. رسول الله صلى الله عليه وسلم napitiruyan ayatiku Rasulullah akai ibaratan mu'min nagusu paratianin si Allah na makaibarat sa ging kutua kuda mitatambad sa aging kuta tatamdanon. Api anto na ikulo la aging kuta kuda na din kepukas sa aging kuta tatamdanon. Kaliuliot yang bad naging kuta tatamdanon. Sa taman sa din makabuka. Nagyuto ati Rasulullah kaibaratan umu'min na gusto parateya kontrol aging kutwa paratenin si Allah makaibarat sa tali. Magagapos yan sumumin, gagapos niyan sumumin. Ubamitalu ka, uban yan manggalbag, aging kutuwa mga alado sa. Supman so tawa da aparatian yan, supman so tawa da atalin yan, na
ginan suparatea da aiktian ginan suparatea na makaibarat sa gen kutwa mga ayam at talon ando makando dun na da kontrolyan kagi ada tali ang makagagaposon na datanan suparatea si kulla andin kaparadian rekta andin ni kapadalmian rekta pipiya na kaya taguan ta sa tali kaya taguan ta sa gakut ap karantanin sa gingkuto marata ulola. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napitero yan na la yazni az-zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriku as-sariku hina yasrik wa huwa mu'min wa la yashrabu al-khamra hina yashrabu wa huwa mu'min. Tutulanan ng Bukhari agus Muslim agin ka na pinutultan ng hadith pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam did makasina so pasisina si kumasa akapsinan yan as kanyan na mu'min. Nagudid makapamanko so pamanko si kumasa akapamanko niyan as kanyan na mu'min. Nagudid makapaginom sa pakabrag so paginom sa pakabrag as kanyan na mu'min. Ay mana na amay kaging kutapsina sa ging kutapsina niyan nas kanyan na mapaparatian si Allah na di makapsina kakagi ging kuto kabasatan wa kukontrol no talin yan gagapos no talin yan makakontrol din makasina ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miya kadakdakal atutulan san Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yutoy kaya tiro niyan sa Amerika pagmatan sa along namori at tindig sa mga tao sa hadapan wallah 40 ragun na tumitindig sirandan na isa ang makasisirong sirong Allah naging kutwa rajulun da'atu imra'atun datu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allah. Isa na pakasirungon naging kutwa mama amiyat tigrian aging utakapsinan yan adyulun o mata idabai barabang sa anabai sa sinasiran na ay pitero yan na ipkalakan sa Allah naginan inanao sa ging kaya ami kapsina sutaw adudun su paratea na did makasina separan naging kutuwa paraten yan madakla tutulan tanusan isa tutul tanu na si Jurayj ar-Rahib yung kutuwa Jurayj ar-Rahib para simba inisibay niya na ginawa niyan sa ging kutuwa din na nikasimba-simba siya ko Allah na adna babay malaitgo sa piyakalang kapensi ko mga tawatigyan na ilan yung manatigiman ikakabatalan na kan so Jurayj na gingutua bai na sumiyong si ko Jurayj na languntaman aping gulaw lang ko to bai na den mabarayat so Jurayj kagi dudun so paratia si ko Allah langun aping gulaw lang yan na den mabarayat si Jurayj kagi ako mati na so bai na may pikirin na tigin na pagkaito ako si ko mga pagtawakan na inyaw tiya na ginunin sa gingkuta pangunong sa kambing na siran miya kasina na sarta amyaw gataging kutabay na kagi kumawgat aging kutabay na pitero aging kutabay si ko mga tao at tigyan aya tigyan amya kaugatarakan na sa Jurayj na taman sa mimbota aging kutabay na pitero aging kutabay sa Jurayj ay miya ka ugatirakan naging kay mga luksaging kay mga babay mga tunganiran na deran isi Jurayj na gubatiran na pinasiran pa naging kutwa din ni simba-simbaan na kagi ko mabinaseran mapalambitairan sa Jurayj na tiga na ino ko niya ino niya imbina sa aging kaya dia kan di simba-simbaan siya ko Allah ino niya tigan na ino ko niya tigan man ipiranaga tigiran abin niya sang kasuwata ami kapisinaan ka tigu Jurayj ada ko na tigan man makbutaging ganawa tayo isi iniwang gyan ka na nawata isi iniwang tigan ang ganawata nati ko madakalatawa anda man ay kapag isi sa gyan kaya di mataw tero na kagaya kukuha na inisi andiran aging kutawata
na miya katiru aging kutawata sa tigin na ana ibnu Ra'il Ganam sa kanatigen na wata ako o pangunong sa kambing. Gito miya tiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apad si ko mga wata miya katiru talo susunaging kutawata miya katiru Allah adapan mga katiru paganero na so Isa alaihi salam ibn Maryam. So Isa alaihi salam na dapan makaswatero na miya katiru. Ikadua so inisindit ko Jurayj aging muto tutultano ametro na ana ibnu Ra'il Ganam sa na wata ako o pangunong sa kambing. Ikatlo aging kutua awidan aging kutua wata awidan aging kutua loksyan di pa karaw tumipuso inaen sa aging kuta apoy pimbadano datu ka isugu yung kiran nakasimba niyang kiran isimba aging kuta bay na uman mapikir aging utaba iya tipu sa aging uta apoy na di pa karaw tipu kagiging gay watayan na giyong kutua pekatiru Allah utawa tatatagyan na hay ina na tipu ka din sa aging kan apoy kaging na nikasurgan ka yuto itilo kataw at tiyo Rasulullah amikatiru adapan makaswatiru na so kian ka ng mga tao sa ayab sa kiwata sa aging kaiwata na so pangunong sa kambing na siyong wandaran sa Jurayj na tigir na pamang ni kamer kasarila saging kutaming gulo lami may ibabulog aging kutaming gulo lami sa pambalay na may aging turugan ka pero man na pimbaleran so di na simba-simbaan si Allah sarta may mga nisiran sarila andarin nila ang siran sa Jurayj na kiyanan kabas sa Rasulullah adid magasina aging utapsina si kumasa kapsina niyan as kanyan na mapaparatian si Allah. Datar mabuo di tanu di panutun lalayon sa katawa manguda apadagang sa dinis mata ida mama na sudinan di kandagang saging utamang walay na siya gadan niya naging kaya walay dudu naging uto bago ito kababayan niyan sa Jurayj nati aluan yan sa tiga na hey parak na na sulka tiga mana ikapamasa ko sa gin kaya dagangan ka dinis na so kaya pakasulian na pitero naging utaba iya tiga na imanto na dapat da sa walay dapat da tiga man sa walay na aya kaya taluya kan ka na kana ubag ko pumasa sa gin kaya dinis ka kaaya mataanap ka babayang kos ka na udi ka tigan man na iyog sa geng kaya kabayaan na plalis ako sa pero ng kung mga logsakan na tigan na kaditin niyo sa marata so parak na kapik binas ako niyan na so parak na may kapamikiran sa tigan na anto na mga diso na kan na may pikiran na tigan na heba ina badi ka pa kaya makasunga ko daan sahig kap kagada makanapasunga ko sahig na di ka king utaba iya di ka piliw kasi sa soldo wala na adnap kasunga nun sahig na sumido naging ko to padagang sa dinis sa matay da mama na sukya pa ka suldian nun na miyamang nisya ko Allah sa tiga niya Allah pakalidas akong kasangkay marsi ka wala kadi ka na ipkababayaan na teopikan wala so parak na may pikiran na mudu sumunsig na uman makasunsig na ipanagupian igalagalayan sa bukyan suniternian na kagiya kung maswa yan na luminyo saging utabay na sukyalo yun yan saging utabay na miyalaging utabay amas sa laputan amarsik na tiga na iya majnun okhroj min bayti ay pamatangan na liukad na tiga man ay saging kawalayakan kadigang sa kapagbabayan na kiyuto kaya pa ka awa o Jurayj parak na saging kutuwa kasina may kapalaguiron na kumamala saging kutuwa manisagadan niya na tao na ikagudiran sa parak na at tigiran na ito na hindi may salapot alap stay na so kaya pa kasuti ifarak na kaya pa kapiguian na siyembi anun wala sa miya kamot-mot apangabon siyembi anun wala sa miya kamot-mot apangabon na inibturan ko farak na miski giisumamot
may naraging ko takati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa yang tulu Ahmad at igana man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan min san sa tao aganatan niya ng utosay palaguyan niya ng utosay amarsik kalilla kaya palaguyan niya nun kalkian si Allah na sembian nun wallah sa tumu adiging kutu apa laguyan niyan sembian wallah aging kutu marata apang bobon aming gumano parak na sa dinang kapakasina sembian wallah sa miya kamot-mot apang bawan nagyuto sabab Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din makasina subsina kumasa kapsina niya as kanyan na mu'min adum mana tutultanu Salihul Muaddin sa kanin si Salih pagbang sa Dimask Urian 40 rago na di magbang siya kina Salih al Muaddin di magbang sang uto masjid tamala sa Dimask na kagi ada ging kutuwadar pa na kanaba tubuhalos palay ang mga Muslim na ad na makasisiringan sa ging uta masjid adin ni pagbangan walay a Kristiyan na suka kaya tabit sa mimbar aging kutuwa pagbang kamiagbang na kaya di nila niya naging kaya bagot tawa di kilikilid na may saran niyon niyagaw yung Satan kagi yung Satan na gina ni mala apanulo niya naging ganap pangguuwiin niyan sa manusia hindi manika paka gulo na niyan sa marata so kaya pakapasa din ang sambayang kaya pakapagbangin kaya pakapasa din ang sambayang na pianarusan niya naging kaya bayi kapkaditan niya sa marata may doon sa parateya pianarusan ng kaya bayi nahagi ko panarusan niya natin na inukan na natin manayas ka na Muslim ka tigil na sa akin na mewa ako si ako Islam iman to na ayagam ako na swagamang ka natigil na mapia taros ka na watigil man ay benar na kateso panganagan na may baboy na kang kaon na kumianon siya kina Salih al Muaddin pagbang na kagi ako makakanon na tigil na paginom ka sa pakabarag na may ginom sa pakabarag siya kina Salih al Muaddin pagbang sa Dimask na kagi ako makapagbang man sa makapaginom na may barabrag na may gulola siya naging tabay na ay Peter naging utabay na tigil na tumabit at tigil man sa atap kaamay-may na miyagaw maging kaya mga luksa na ugiran biuno na tumibit sila sa atap na miyari siya kina Salih al Muaddin kakagi mababarbarag na sukya ririsyan na miyulog sa lupa nagyutod inipatay iya kina Salih al Muaddin si imiyatay sa ging kutwa kasina si imiyatay sa ging kutwa kaya daiyan si ikwagama miyawa si ikwagama sabab sa ging kutwa babay iyan sa ging kutabay may doon sa paratiya des kanyan makontrolo paratiya niyan na may kasina gyuto kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam din makasina subsina si kumasakap sinin as kanyan na mapaparatian si Allah udin makapamankaw so pamankaw si kumasakap pamankaw niyan as kanyan na mapaparatian si Allah ad natutultan sa ging kapamankaw siya kina Salim al-Masuti siya kina Salim al-Masuti na sa kanyan na si mababaling sa giyang kutwa mala ang masjid sa Dimask al-Jami'ul Kabir al-Jami'ul Kabir ang ngaran naging masjid naroon mababaling kakagi pobre na miyakat lugawi na dadmakan miyakat salungan lugawi na dadmakan kagi da aminikuan yan sa kanyan na tunga na yarew tamos na miyamimikiran sa tigyan na sa manay at tigyan manay na kapagayrakan na makakanako sa apian to na asar ka katago na tigyan natin wanakan kagi ako mapikiran ito na tumibid sa atputua Masjid al-Jami'ul Kabir sa Dimask na maring kita mga walay na susalim na may alin na naging gawalay na tumipadun
naging makatpad na si Idmian na sa kusina, tulang, na mil ka sa panganangkan, na ekel ka ni natagutong. Tigyan na gingke at tagutong at tigyan na andin ni kakanak nun na may kapya Ginoo. Inamian ang utatagutong na inin kaspiki na may pikirian sa Allah. May pikirian sa Allah. May pikirian so di na di ka pangadi sa masjid. May pikirian so di na di ka tahajud. May pikirian so di na di ka pamakinig sa dar sa masjid. Na dani mo mitaros kami alagsi ko Allah. Nakagi ako umatay na may sumimalingan siya kanya Salim al-Masuti sa Al-Jami al-Kabir. Nakagi ako makambalingan nun na ega niya na labian kapkoor. Na sabab saging ko to kapapko niya man sa labian kapkoor na kagi ako umatay na may kasul daging kaya sa katawang masi ko imam. Pitiruin siya ko mama, ugupi ako nga tigil na isang kaya problema ko, amala. Tigoy mama, anto na tigil ni problema ka, na tigil na pagkala ka kawat tigil man eh, bago ka pantagi ka patay, na da may ka pangaruma ko watakan, da tigil na may tangga da may ka pangaruma si watakan. Na pagkala ka kawat tigil man eh, na ugupi ako nga tigil man eh, imam sa ad na matuunakan, dato mala iparate, mala ikanal, sumasabot sa Islam na anin mapangarma ang gayawatakan na tigu imam aayabu at tiga manaya malay parateya malay kanal si saging kay amasa na so Salim al-Masuti na siyungan niyan si Salim saging utapakaturugan niya na papakuan niya na albiyan kapkaor na tiga na Salim bakari at tiga manay di pangaruma na tiga na anda manay ka pangaruma ka na da ba ko minilutang iman to sa kinakan na tanto ako apko na di ay pano ba ko pamtang sa bagutaw ibtang kan bagwati man isusukat sa mahar bagwati man makasukat sa ikibtang kan na tigo imamasakan din ni mamangile sa ukit sa kapakakwata sa kibtang ka na may katon si imam sarta kewing yanon siya kina Salim al-Masuti na kagi ako makawing yung Salim al-Masuti na so panugangan niya na pekonot yan sa walay na kagi ako makapanig siya kina Salim al-Masuti na miya kala kapaguraw yan miya kaguraw na miya mabasa su panugangan yan tiga nino kayo ni pagaguraw na dad makatiro sa Salim na inikweran sa panganangkan kagi katon nila na damakan na ininatiran sa panganangkan nakagyo ko may kweran sa panganangkan na supman sukelenin sa ging kaya panganangkan na may kalad na kapunggurok yan kakagi may alay na naging utatagutong kasapikan na tigaging utapanuguan niya na panutuli akong kakunan to na imalamin ni guraw ka tiga na kagi atigan man ni abanggarakan na ni Sumaria na may katlo ay atigan man ni gawin na dakod makakan kada kan maapaso ba ko makakuha sa kakanak nga daki pamasakuron na may ngilele ko at tiga man sa walay kaya sudan na kan na siya kung may kasud siya nga walay niyo na may ngilele ko tiga man sa kakanak na siya kung kataya tiga man sa tagutung nga kaspika na sa kanan may kaspikon na may masaging utamama na ilay naman naging utatutulang kay Salim al-Masuti. Miya tigriyan uban yan maka naging utatagutong sa haram na abon miya nat aging utatagutong sa halal. Na kanabapan ro utataman, kanabarup utataman ka miya pangaruman niya naging kutwa. Miya ninindaan sa aging kutwa tagutong. Ilay naman naging kutwa. Inibalas wallah si Salim al-Masuti. Miya tigriyan uban yan maka naging utatagutong na inibalasun wallah kaya sobra ang panaging ko tatagutong kekanian kaad na mga padiyan kekanian gyutoy so katir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mantar ka syai'an lillah awadahu Allahu khairan minhu sadin sa tao ibaga kaya naging kutwasay ka parabusi ko Allah ibaga kaya naging kutwanganin ka parabusi ko Allah kalagsi ko Allah
na simbianun wala sa mapiagigyan ko to ini bagakyan. Ibarat yan na suka priba. Na ipkarangitan wala na miyatigir ka initar ka suka priba sa mindagang ka sa halal na kung simbian ka wala aging utaka priba sa halal akan dagang. Ibarat to kapag inum sa pakabrag na iniganat ka to walillah na simbian ka wala sa mapi apanginuman. Ibarat to kasigupan na guminang kasigupan kalila na simbian ka wala sa mapi apang bawbawan. Adisu kasigupan na gusto mga taksyan ay imbaga ka para sa ikwala. Yuto'y isa abali aging kaya kalag sa ikwala, aging kaya parati sa ikwala, au pun rekata matago na ditan makasina, ditan makapamankaw, pamakupamankaw ta, kakontrol tao parati ta. Wala yasrabul khamra hina yasrabu huwa mu'min, nagudin makapaginom sa pakabrag, aging uta paginom sa pakabrag, as kanyan na mapaparati sa ikwala. Ad na mga tutultanusan, amyang na pakapaginom sa kasakit na pakinom sa pakabrag, na dinyan maraw ka upama tigaman na iko malipat ako si sabu ka minutos at admakan si kola na tumatigan na niya bakod miya time miya binasakod natigiran na antun ikidi sang kaya kaputula sang kaya ka natigiran na amin ka makasimbay nga na yung uta kasusududagan na putulan diron ka sa moto na si Miko nagsun sa pamikiran na kan puso akan si kola na putulan nung uta ay niyan nakadaan sa tanod na kahit man kung makatanod na ayap man na kaya pagnawan yan na suwata iyan na miyatay na niadud na problema niyan initibaon wala nagyutoy sabab sumala balas embger ka wala na sasartaan na manambu at yuba gyuto tutultan sa geng kanan mga tao miya padalam kiran para siku iman miya padalam kiran so titu aparateya kontrol siran o paratiran si Allah isinutali gikot siran o paratiran si Allah sa diran kita luka sa geng ko mga alaado sa pamakabinasa. So Abdullah ibn Dinar na may panutulin na tigin na may kali luminyo kami tigu Abdullah ibn Dinar gusto Umar ibn al-Khattab si sa Makkah na siya gadan mi sa geng galalan aging kutwa mama apangunong sa kambing na Peter Umar ay ra'i bi'na syatan min hadihil ganam hay pangunong sa kambing na pese akong kasaging pese kaming sa sati mambuha kambing saging mga kambing ka faqala ra'i inni mamluk na Peter aging kutwa di mamagunong sa kambing sa kan na tagi ko ra kuman sa kan na anda datu akan faqala Umar kul sayyidika akalahadib Pitero Umar tiro ang kako dato ka kaya na mawaraw pangayaman so sa mga kambing yan faqal abdu ayna Allah na Pitero aging ko to oripan anda tigan matatagus sa Allah upama tigan man na inapasan na kan sa kasaging kaya kambing o dato akan na makaw maatigan na Pitero na kan kaya na pangayaman mawaraw pangayaman so kambing yan adi benar nanda tigan matagus wallah fabaka Umar na miya aguraw so Umar na neon yan na kaya pakaw maging utuwa pa datu aging utapangon sa kambing na piyamasan yan naging kutuwa mama sarta apekap mapian yan na tao yuto sabab miya padalam kaya ito ang kutuwa para tiyasik wallah na siya paran o para tiyan yan o ba makapamaltik siya paran para tiyan o ba makapamaltik nagyan ni pangdam tanong sa ginawa tanong o ino mga di kasaparan tanong para tiyan tanong si ikwala sa gin kaya di tanong di kapagintaw sa gin kaya dunia ko di tanong di kandagadagang di tanong di kapamamasaan di tanong di kakilo di tanong di barang-barang suan tanong sa gin kaya dunia na kasaparan tanong mga di para tiyan tanong sa gin kutua di tanong kapakapamaltik di tanong kapakapamagakal di tanong kapakapriba di tanong langwan taman na kasaparan tanong yan kaupama ko kasaparitan niya na titua para tiyagin kaya mapapadalmar ka gyuto sabab so Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu ni Matero yan na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bi qiyamil layl pato terkanu suka qiyamul layl
kakagiging kaya kakimulail fa innahu da'bu salihina qablikum kagi ulawla o mga pipiya igalba kami ngunan nyo wa qurbatun ilallahi ta'ala nagugi marani asimba si ikwallah wa mukaffiratun lisayiat nagugi igalba kaging kaya kakimulail sa pamakalala sa isi kong mga rarata wa munhatun alil ithim nagupakasapar siya kukambaradsa ilan naman ang kakimulail pakasapar sa geng kutakambaradusa upamaku makapangululakan sa dusa na di kadikimulail na separang kaukiyamulail ka sa geng kutakambaradusa wa matradatun liddai andil jasad nagupaka bugaw sa ikong mga sakit sa ikulawas yuto'y bali aging kaya simba sa ikwallah akasaparantan yan sa aging kuta mga dusa. Ikadua, may aloy yakin Abdurrahman bin Nasr as-Sa'di sa aging kutuha kitabin at-tawdih wal bayan li shajarat al-iman natiyak in Shaykh an al-iman yahmilu sahibahu ala syukri fi halati sarra was sabri fi halati darra mata natigan na suparatiya na kasugian so tao si ko kapakapanalamat si ko masa akapakadadaya abetad kasugutanin sa mga panalamat ay gira mga deta gira tatagumpiata gira masusunod ta kaanin ni pakapeginota wasabri fi halati dara nagusuka sebar si ko masa amasikot abetad agumargan abetad nagutiuba gira tiniuba ka gira na masakit ka gira na margan ka abetad na pagkasabar ka utuwaging kuto asumegadir ka susuhib na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amril mu'min inna amrahu kulluhu lahu khair wa laysa li ahadin illa lil mu'min in asabathu sarra syakar fakana khairan lahu wa in asabathu dharra sabar fakana khairan lahu rawahu Muslim. May panutulay Muslim tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pia ka mamasa so betad umu'min pia ka mamasa sumaulalo mu'min kakagialangwan betad yan na palay niyan ititagumpia na daakatunan sa narwasi kong mu'min upama kung masugat sumu'min kapipi ginawa kami kasukat may kasukat sa kamapian yan may kakuha sa kamapian yan sa gingka dunia na manalamat kagyuti mapiahon manalamat sa ikwallah na upamapman kung masugat karganan sumu'min abetad ami sugat si kumu'min margna betad masikot may kandamar sumu'min sabar na sabar niyan fakana khairan lahu na gyutod imapiyon gyuto piyakam sa atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam subutad mu'min ay sabab piyakam mamasan na san sa misugato na galba kamapian anta ka kabinasaan tiuba na palenen ito ititagumpiya aging kuto minisugaton so mu'min na igira may sugata mapia na dua mapi amya ko niyan paganin ni'matu husuli dalikan mahbub so limo kaya tarimaan yan kaya ko aniyan sa giyang kutuwa kababayan yan nagyutoy paganay limo amya ko mu'min amya ko niyan ang guyumutap kababayan yan na kadato kababayan na natamog kababayan na dagangan kababayan na tinda kababayan yan perak langwan taman at kababayan yan yuti paganali mo amya ko niyan. Ikadua na ni'matu at tawfiq lisukr alladhi huwa ala min dhalik. Ikadua limu naging kutwa kaya limu wallah sa kaya tawfiq niyan sa mu'min sa kaya pakapanalamat kagyuti malaon. Ginan ikadua limu kami kaya tawfiqan wallah sa bigan wallah sa tamo kaging kutwa tao ang mapaparatihan sa wallah. Na paganelin mo na miyakuha niya ng utatamo. Ikadua na tewpikan wallah sa kapapanalamat yan. May nalamat siya wallah sabab sa giyang kutuha limo inibigyan nun pamaku sa kamilyon sa punong ibu na libatan yan sa mini pamagyan yan siya ko
mga miskin, niya minipamagyan sa karganan, nagyutoy limo kami nga panalamat. So Allah na tigalain sa kartum na azidan lakum o pamagupanalamat kanum na pagumanuman na kanum. May akong kaang utatamok na umiyagiro ka, Alhamdulillah, Alhamdulillah, alladhi bini'mati tatimmu salihat. So pudi narkuwallah as kisabab si ko mga limo iyan na pagkatarutob sa mga pipiya. Gyuti mu'min, andi ni kapakunin sa limo na may kapanalamat si ko Allah. Ikadua pinggulolan yan na inusarya naging kutua lemo ami ako niyan si ko ikasuso ato Allah. Ibarat yan na inimbalay niyan miyugub sa ging uta dimbalay na masjid, miyugub sa ging uta kap madrasa, inugupan niyan su mga lalan ni kapakadaya yan, inugupan niyan su langwan taman na karagnan kagyutoy bali o kapanalamat si ko Allah. So Allah na di ka dinggalbag sa misuat kaon. Nagyuti may kapanalamat kasi ko Allah. Ginan edu alimu ami ako mu'min. Na irap man na sumu'min na tiniuba siya gada na margan, amargan na betad, kambuko, awid akal, margan na betad, na gyutoy dalawa limu ami ako niyan. Panganeron na matutakfir saya. Yang kutwalimu kaya lalasiron wallah sa mga dosa. Tiniuba wallah na may kapia ginunian ka lalasan wallah sa mga dosa. Miyada sa mga dosa niyan. Dito isu Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يساقها إلا كفر الله بها خطايا. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada amisugat ko muslim dukaw nagu wala wasabin nagu kasakit wala hammin nagu awid akal wala haznin nagu kambuku wala ada nagu ringasa wala gamin nagu sumarg na betad hatta saukatu sakuha sa taman sa gimuta surok amin surukon illa kafarallahu biha anhu khataya inunta na ilalaso Allah sa ikumian dosan yan. Giyang ko to megdam ka dukaw di ko dukaw ka di na kasakit o di na awid akal kambuko o di na ringasa minisugater ka to na asar ka masabar ka to na miya lalas ka sa mga dusang ka. Gito'y paganay alimu ami ako mu'min. Ikadua alimu ami ako mu'min sa kasugat yan na margan na ni'matu husuli martabati sabr alladhi huwa ala min dhalik. Giyang ko to kaya pakasabarian. Giyang ko to kaya pakasabarian. Na kanabalang na tao na kisampay sang kaya mga sasabar. Giyang ko to kaya tigran yan sa giyang ko masakit yan. Kaya tigran yan sa giyang kutuwa miyagdamin tiuba kaya tigran yan sa giyang kuta kaya diyong katutamukyan sa kaya tutungyan kaya diyong katutamukyan sa kikigadiran sa barko kaya ulugaw sa barang-barangsan na may sabaryan ito nagyuti mapiyaw na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diyuti ikadu alimu may ako niyan Peter Anas bin Malik radiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala qala idha ibtalaytu abdi bihabibatihi fasabra awaltuhu minhuma aljannati yuridu aynahi igir atig wallah initiuba akan kurip na kan suduap kababayan yan nagunyan masabar na sembian akan nuto sa kasurgaan na kababayan pangilaylan yan sembian akan nuto sa kasurgaan ibarat na may tayo suduap kababayan ka mga wata ka o di na karumang ka gusto wata ka o di na keda nga sa tamok na kung ka tumasabar aging ko tameda sa tamok ka sa may pikir ka sa wallah na simbian ka to wallah kasurgaan na tigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abkabuyan pangilayan ka o pamaku may laytan waging ka kasurgaan ay magirkatan wallah na tumuun tanwad giyang to amya ito asay asyabar ka kasati mambu akasurgaan na tumu adi su dunia na gusto madalmon na giyuto'y sabab
sigsaan na mino si kasigsaan na ami katirun wallah upama ko ibgir ka sa dunia na gusto madalmon na kirawan ka rumaga sa giyang kaasiksa, kirawan ka maon sa giyang kaasiksa, ginong ka na tigu niya katamot-tamok sa giyang kaya dunia, uway ya Allah bagan karakan sa dunia ka anakan misanggar sa giyang kaasiksa gitu. Ikadua alimu aging kuta kaya pakasabarian. Ikatlo na ni'matu suhulatid dara. Ikatlo alimu kaya miyakwanin sa kaya pakasagadin sa margang naging kutua. Limu kalbud kagdamanin sa giyang kuta murala. Limu kalbud kagdamin sa giyang kutua. Seks murala o din namin sugaton. Naginan ni margnan sa kasagadin o ba malbuda kasagadir ka o tiuba. Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna idama al-jaza ma adama al-bala wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu rida man sakhita falahu sukht. Mata na ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langwa na mala abalas kakuwang ka sa giyang kuta panggalbakan ka abalas na malaman buat tiuba kagdam kaon. Malaman buat tiuba. Gina ni pipikiran nga langwa na malabalas. Balas ko kasid ka. Balas ko langwan taman kapnay haji. Balas ko kapnay haji na sigad ka na mga tiuba. Ay na sigad ka na mga tiuba na mga pirakadan ka katapang yung wala sa ging kapnay haji. Di ka pagkataros na pagilian ro uto na itindig ka. O di nakapamusa na so langwa na malaabala sa imgir ko Allah nasa sartaan na malatiuba. Na mata na so Allah na igira kaya babayan niyan so pagtao na tiuba niyan siran. Nasa tao masuat na kakuha niyan so ikasusuat wallah. Sapman sa karangitan na kakuha niyan mambusurang ito Allah. Igira tiniuba ka wallah na karangitan ka, na karangitan ka mambu Allah. Nagyuto'y sabab adan pagkalawan sa giyang kaiya kasabara mapya kapaging tao. Inna afdala isin adraknahu bisabr. Mata na tigu Umar ibn al-Khattab ay miya kapia-pia ay taral biya kapaging tao amya umami miyagdamami siya ko kaya paging tao amya mga sahaba na suka sabar. So Allah na pitiruin wala nabdulan na kumisay min al-khawfi al-ju'i wa naqsim min al-amwal wal-anfus wa thamarati wa basir sabirin alladhina idha wasabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Pitiru Allah tepenganamis kanudin sa nganin tepenganamis kanudin sa say padsakalak, nagupad sa kaor, nagupad sa kapangakukurang ko mga tamok na gusto maginawa, nagupad sa kapangakukurang si kumangay mga unga, na panutulang ka kung mga sasabar, masabariran so kaor, masabariran so kalak, masabariran naging utuwa. Kaya pa nga daw tamukiran na gusto mga ginawa, na yuto panutulan si iku mga sabirin alladina ida asabat musiba asiran to so igira amin tiuba kira naging mutatiuba na teruon nila na inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mata anas kami nakapaar kami wallah, nagumata anas kami narung kami makapambalingan si wallah. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim. Sira ni makapambagian sa giyang kutualimu ukad nandiran. Sira ni makapambagian sa giyang mga salawat, mga kapipi ginawa, mga limu apon si ukad na rin wa rahman nagulimu walay ka humulmutado nagusirampan miyang atuturo. Giyanan ikadwa mi'aloy sa giyang kuto kitab at tawdih wal bayan lisadatil iman. Ikatlo na al-intifa' bil mawa'id wa tadkir wal ayat. Ikatlo baling kaya paratiya naging kutwa may kalbulbuta daawan, may kalbulbuta pamangtumaan.
Miyakal Buddha makakwas nandoon siya kong mga ayat. Andin sumu'min na makapararad siya kong manisa na malbud pa mang tumaan sumu'min. Malbud makakwas wasyat. Malbud makatadam sumu'min siya kong mga ayat adun pangaluin. So Allah na pitero yan. Innamal mu'minun lalladina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Mata natiku Allah ay mga mu'min na susiran ito ay inaluy kiran sa Allah na lumdag sa mga posuiran na igira pengadi ang kiraman sa mga ayat Allah na magapagumang kiran ito sa paratiya na kusisiran sa sarakan sa iko kadnadiran. So Allah na pitir al-wadakir fa inna dikiratan fa'al mu'min pamakatad ka kamata na suka pamakatad na di sumala kakuan sa guno may maratiya gin kaya kapangusiat gin kaya kapamangtuma gin kaya kapamakinig sa mga ayat na kapamakatadmanan na ayabo pakakuan sa guna na so mga lay paratiya si Allah supman susiran tuwa bakiran limu Allah kasingsan siran wallah na andin ni kanagiran sa ngay awasiat andin ni kanagiran sa ngay muhadara andin ni kanagiran sa ngay kaya kapamakatad na miyagwad supusuiran Pitiru Allah fadakir inna fa'ati dikra sayadakaru mayaksha wa yatajannabu al-asqa alladhi yasla an-nar al-kubra pamakatad magatiku Allah upama kukakuan sa guna so kapamakatad na siguradun mapakatan makaso mga tao ang maalakan sa ikwala wa tajannabuha na ipagkagwad paman karangitan pagawatan paman di pa mamakinagan o sirano to kiadaan sa untong asiran so ipusang wala ko apoy amala langwan ay pagkagwadian agyan kaya kapamakatad kapangusiat langwan nakataguan sa kagwad si kapamangusya at pagapong kumangulama anda niya ganin siya kayang kaya alim abtero na tiga nakatip man siya kaya pangusyat na langwan ang mga tawad yun na ni ulawlan yan na pipikiran yan mapita na pakanaw mapita na pakamasya ko apoy ko narakadyanan ginan emiyatero o Allah ayab o pakatad na sa mga tao kadadalman sa kalaksik wallah so man so mga tao da bakiran pag-asa da bakiran da bayran kuri sa mapya pusing wala si kunaraka na mga tawanan dinan kababayan so kapangusyat dinan kababayan so kapamangtuma kasumumin na pagkakwas sa guna si ko kapamangtuma pagkakwas sa guna si ko kapamakatad gusto mga ayat dito yung mu'min may kaysa aso Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu na tinimo yan sa mga pagtaon niyan kaaya kabaya Umar na palimitado niyan sumahar pagkaito niyan palimitado niyan ka pagkalak ubas si ko Korea masa na makalalaatan to sumahar dalimitado niyan na Peter ang giyong tababaya tiga na hey Umar na dirkan na may pangunod hey Umar na dirkan na may pangunod tigo marahin no to na tigo babaya banggada mabatya sukatiru Allah wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qantara fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khudhunahu buhtan wa ithman mubina igira atigo wallah sumembi kanu sa karuma may nga naman paruman o di na may nga rumah si Sir Kano nagu minibtang yan so tamok madakal atamok kintara madakal atamok na banyo ko aging ko to minibta diyan tamok ang madakal sa kuan yun sa kahinaan nagu karibatan ang mapayag do sa amala ay importante rin naging utatigo babay pimbasar kami nan wallah akab tang minsan madaglata mo ka da itungan yan kintar da itungan yan atamok nakibtang rin kami ito napiperur kami atiga mani wallah akab tang kami sa malaatamok na skatigan manay Umar di kabaya na makatatantang sa Umar na tigyan asadakatil mara wa akhta Umar benaratigan ng kaya babay na may ribat sa Umar laman sa Umar kadato
na kaya koreksyonan naging utabai na so kaya koreksyonan nakagisuumar na malay paratiyan na alintifa'u bil mawa'id wa tadhkir wal ayat baka sa guna si ikong mga wasiat mga pananadm pia katad maging kutababay si Umar apitiruin nung kaya katiru Allah na miya kakuha sa tuma sa Umar sa tigil na benar aging kaya babay ay ribat na sa Umar kauto sukman sa mga tao daabakiran pag-asa mga takabur na miyaw na kiran na maratabat na ginan su katiru Allah wa dakila lahu taqilla akhadathu al-izzatu bil ithm fahasbuhu jahannam wala bi'sa al-mihad ginan sa mga tao igira pitero kiran na kalakan ka su Allah na awidan sa kanin maratabat sa kambaradusa awidan sa kanin maratabat awidan sa kanin ganinyan awidan sa kanin maratabat yan sa makambaradusa ban mundug mialeng atau mialikod na mindug kanyan sa pinggululan ng utamarta kamaratabat na ayat mambuati wala amya ka bastan tirun adar pa yan na sunar ka janam amya ka ratarata kayuga amya ka ratarata adar pa aging kay anto na ini narka janam ginan sa mga tao miya nabala si iblis agwa niya terun wala mama na ka Allah tas da ida matuk antun ay may kasapar ka sa dangga kasujud gwa niya sugu na kan saka kala ana khairu minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin na kaya marataban si iblis epitur iblis na tigana ati inad na kong kaamapya dis kanyan kaya inad na kong kapunsapoy na inad na kaso Adam sa Buddha inawadan sa kanon maratabat yan sa dan yung kasujud na dinan so mga ribat itindig mga ribat iparatiya si Allah aigira Peter ukaw na karakan ka sa Allah na awidan sa kanon maratabat sa tiga na naki ba di kami bumamin si kwa surgaan na debu matagusi ko narakaw di na myundug sa na langwan na kaundug na inundug kanyan si kwa teruka nagyuto mga tao mga mutakabir so Bilal aguso Abu Dar al-Ghafari na miya sa mugsel miya kay saad na miya tiru Abu Dar al-Ghafari si ko Bilal di siran di pawala na miya katanuga katiru Abu Dar aguso Bilal na miya panuga Abu Dar so Bilal sa tigin na yabna sauda hey wata amaitam kagi so Bilal na wata amaitam kakanabataw sa Madina na miaturipan sa Bilal sa Madina na minitaluron o Abu Dar al-Ghafari tigin na yabna sauda sakad na tigin ipamaka si ikatarua wata ka maitam na din simbag sa Bilal na ini pamangundurian ito si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aging kutua katiru Abu Dar atigu Bilal hay Rasulullah na tantua merata giduakan si Abu Dar ka kate suping besan yan rang niyab na sauda na siyungwan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa Abu Dar al-Ghafari sa tigin hay Abu Dar innaka mru'un fika jahiliya hay Abu Dar na tao ka kiaan pa na lamba sa ginong kako ka jahili inong kapambasa si ko Bilal wata maitam na so Abu Dar na pemang tuma no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na meka ko sa tuma so Abu Dar sa kaya tuma niya na ginunian na ayawa siwa yan na pengaluba yan so Bilal na kagigumato niyan so Bilal na inusang yan ulo niyan si ko Bilal sa tigyan hay Bilal na din pagkapi ginawa ko din kada po iawluwakan na inar kang banu Bilal yagar ka sila mirila isilan gyuto waraan umapaparatian si Allah aigira inaliron su karibatan napakanggeron na gunagin ko ta kaya pakay ng kaon kaya aluyon sa geng uta karibatan yan gyuto Peter Allah innama kana qawlul mu'minina idha du'u ila Allah wa rasuli liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun ay buma nakatiru ati wallahu miya marateya igira tialuan siran si wallahu agusu nabinian su Rasulullah
kaanian makumso dulundulan diran na di tero numerat yan na sami'na wa ta'na piyamma kinagami na gunutanami wa ulaika humul muflihun nagusiran ime makadagaging kuta mga tao ay girami na giranso panulun wallah panulun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan sila makum na ay katuro na sami'na wa ta'na piyamma kinagami na gunutanami balasan tanu Allah sa madakla balas saging kaya pamaginagtano saging kaya oras tanu mayto giibuso bangsa niyo pagarinyo si Allah si Alim Abu Hudayfa Muhammad Abdul Qadir Alawi guru adiyamla sa kablangan hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.